If you've been watching my vlog, alam niyo na pinopromote ko ang paggamit ng power meter. Bakit? Sobrang daming benefits ng paggamit ng power meter and mas magiging enjoyable yung training nyo. At the same time, kung gusto nyo lumakas talaga, ito yung pinakamagandang upgrade para sa bisikleta nyo. Today on our unboxing video, ang i-unbox natin is itong Magene QED or KED power meter. Let's go! Alright, so we have another unboxing video. Hindi ito makapagantay ng Wednesday. Kailangan natin gawin to. I-unbox natin to. Dahil gagamitin ko siya sa aking bisikleta. Alam niyo naman, may project tayong bisikleta. Yung ating Seka Exceed. At ito yung lalagay natin. So this is a QED crankset. Sabi dito sa box, P505 dual protocol Spider power meter. Okay, so next time i-discuss ko sa inyo kung ano pa ibang klase ng power meter. But for now, i-unbox muna natin to. Leads to the ridge of cycling. Yan, Magene. So ito yung medyo nabuksan ko na siya. Ayan yung box niya. Dahil ano to special to. So ayan, ayan yung laman niya. Pag nuksan nyo. So this is the manual. Dual protocol Spider power meter. Spider kasi ito yung pinagkakabitan ng chainring. So isa to sa klase ng power meter. Usually ang mga power meter merong pedal base, merong crank arm, merong sa hubs dati, but wala nang gumagamit yung hubs na power meter. Isa to sa pinakamaganda at pinaka-okay para sa akin na isang Spider base kasi dito nakakabit yung chainring mismo. Manual, yan, user manual ng crank. So, nabasa ko na yan. At ito. Tsaran, yan ang laman niya. So, ito yung laman pag binili siya. Yan. So, buksan na natin. So, ito yung crank arm. Ito yung kabilang part ng crank arm. And ito na, yung pinaka-spider. So this is the P505 power meter. Ano pang kasama sa box? And may kasama siyang ganito, important warning, read user manual. Siyempre kailangan yung basahin para maintindihan nyo. Ito, charger. Ayan. So special yung charger nito kasi ang charger nito ay dito. Ayan, charge siya. So, ganyan sinasaksak yung charger niya. Ayan. Ano pang kasama sa box? Alright, so ito yung mga sticker para ma-customize sa bike mo kung anong bike yung gamit mo. So, pamalit siya dito. So, ayan. Pwede mo siya dikit dyan. Depende sa kulay ng bisikleta mo, no? Dito siya dinidikit. So, pwedeng red kung red yung bike mo. Pwedeng blue. Ayan. Mag-stick ako dito sa, ano, sa silver. Ayan. Maganda naman yung kulay niya. And syempre, may kasama rin siyang tools, no? So, ito yung tools na kasama pang install sa kanya. So, yun yung makukuha nyo pag bumili kayo ng ganitong klase ng power meter, no? Hindi na to bago sa akin. Kasi ang ginagamit ko rin sa bike ko is ito. Magene din siya, from Magene. So this is also a P505 power meter. However, ito is parang ano siya, ibang model to dahil design siya para sa SRAM na crank arm. So kailangan mong bumili ng crank arm na SRAM. And ito medyo ano to, medyo mahirap makahanap, kailangan mo ng modular na crank arm. And isa pa, 107 BCD yung gamit nito. So 107 BCD kailangan mo rin ng SRAM na chainring, which is ano din, limited din. Unlike nitong isang model natin ng P505, and design siya para sa 4 and 5 arms na chainring. So kahit na ano, basta 110, kahit 4 or 5 arm na chainring, pwede nyo gamitin. So yun ang pinaka main difference na dito. Ayan. So for this model, parehas din naman yung system na gamit niya. However, meron siyang kasama ng crank arm. So hindi na kayo mamumroblema na maghanap ng crank arm. And yung mounting niya is different din doon sa lumang version. Kasi ito, wala na siyang bolt. Like, hindi mo na kailangan ng bolt dito or hindi siya tinutornilyo. Meron siyang parang lock ring na ganito. At yan ang ginagamit sa kanya. Kaya rin siya may kasamang tools na ganito. Panghigpit to actually. So, pakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa.
So yan, hihigpitan lang siya ng ganyan. Tapos gagamitin nyo yung tools na kasama sa kanya. Although wala ako kasi akong gamit dito para sa bottom bracket. Meron pang pihit yan eh. Tapos kailangan mo lang siyang higpitan gamit yung bottom bracket tool. And ganyan na siya. Ayan. So ganyan na kalalabasan niya. So ginamit na material dito is ultralight 70-75 aircraft grade aluminum. So kaya magaang siya. And as you can see, it has a Generation 2 hollow crankset technology. Pinagaang talaga siya, and kung makikita nyo yung gitna nito, wala siyang laman para magaang. So sabi nila 12% stronger to than regular crankset or crank arm. Kung makikita nyo, hindi siya cast, isa siyang solid na aluminum na CNC machine. Yung spindle naman niya is made from 70-50 aircraft grade aluminum. Which is mas magaang siya. Also dahil mas malaki yung diameter niya dahil nga naka-dub siya, dub configuration, mas stiff siya than the regular steel na spindle. Stiff siya, magaang, and compatible sa mga dub na bottom bracket. So okay na to, no? Kailangan na lang is you need to add the chainring na lang. So for this configuration, pwede yung gamitin yung mga stock ng Shimano nyo na chainring. Kaya sa 105, Duro Ace, Ultegra. As long as 110 BCD, 4 or 5 arm, pwede sa kanya. Ito talaga yung nag-record ng data or nag-measure ng power. So when you say power, bine-measure niya kung gaano mo kadiin, papadyakan to. Isa pang bine-measure niya is yung left and right balance. So pag kinabit mo na to sa kabila, na-measure niya kung ano mas malakas sa'yo, kung kaliwa ba or kanan. Nire-record din niya yung pedaling smoothness mo, kung gaano ka-smooth pumedal, and kung gaano ka-effective yung torque or yung diin mo. Available siya sa 165, 167.5, 170, 172.5, and 175. So yun yung mga range ng crank arm na available para sa QED na power meter. Pagdating naman sa power accuracy niya, kalalabas lang ng update recently na plus or minus 1%. Yung mga unang labas nito is 1.5% ang accuracy, plus or minus 1.5. Pero ngayon, 1% na lang after ng firmware update. So napakaganda nun, no? Ibig sabihin nun, mas accurate yung reading niya. And mako-compare mo na siya sa mga high-end talaga na power meter. When it comes sa power range naman, 0 to 2,500 watts ang kaya niyang bilangin. Waterproof, IPX7 waterproof siya. Ibig sabihin, pwede siyang mabasa, pwede siyang maulanan, but hindi siya pwede talagang ipang swim or panlubog sa tubig, no? So by the way, meron palang dalawang klase nito. Ito yung P505 na version ng power meter, and you can also have this isang klaseng version. Ito yung QED, yan mismo nasa picture na yan. Yan, meron din ganyang version kasama na yung chainring. Ang difference niya is dito nakalagay instead na dito nakalagay yung power meter instead na spider base. Ang mini-measure niya is yung flex ng crank arm. So dito nilalagay yon yung sensor or strain gauges, no. Yun ang pinagkaiba niya sa version na to compared dito sa spider base. Lalagyan na lang to ng chainring. And ang chainring na gagamitin ko, eto, pakita ko na rin sa inyo. So dumating na rin siya, ito yung chainring. Ayan. So try natin salpak din para makita nyo kung ano yung tsura niya. So yan, ito yung chainring nilalagay sa kanya. Kung mapapansin nyo, solid din siya, hindi pinili ko yung aero. Mas stiff siya, mas matigas. Solid na solid pag sipa mo. So lagyan na natin siya, no. Ayan na. Yon, nakalagay na siya. So ganyan na yung tsura niya. Mas malaki siya kaysa dun sa SRAM Force na ginagamit ko. Dahil pang Shimano nga yung katumbas nito. And also 2x siya. So kung interesado kayo sa power meter, maglalagay ako ng link sa baba. So this is just an unboxing video. Gagawan pa natin siya ng review eventually kapag nagamit ko na, na-test ko na. Testingin natin kung bagay. Pwede.